So we just arrived here in our hotel dito sa Bologna. So this hotel is Hotel Centrale. So it's in the middle talaga siya ng center Bologna. Ayan siya mga pang. So this is the door. Meron din siyang closet with very big mirror. Ayan. And then here you can put your things. Ayan. Shoes there. Meron din siyang maliit na ref with drinks but not free. Ayan siya. And then here is yung ano ng anak ko, yung bed dyan. Nilagay niya yung mga dolls. So hindi ko na mapakita yung bed ng anak ko kasi nakahiga na yung husband ko doon sa bed ng anak ko. Kasi yung anak ko, she will sleep with me. So this is the CR. Aspect anak, I show you first there the CR. So this is the CR mga pangga. Meron siyang free na ano, hair and body gel. Ayan siya. So, ayan. Ito yung ano. Hindi siya kalakihan. Okay lang for 3 persons. For family. Ayan. Ito yung shower. Ayan siya makang. And then, this is the table for when you gusto nyo kumain. Ayan. Meron din siyang, ayan. Yung kita. Hindi kasi yung KFC dyan kasi kami bumili na. Ayan yung TV. This is our bed. Ayan. Okay, yung queen size yung bed ng couple. Ayan. Yan yung gamit namin. So, hindi ko na ipapakita sa labas. Basta, yan na yan. So, yan lang. Thank you. Bye!